Good morning everyone. So for today's video is nahuman ako panglaba. So I'm done eating my breakfast. So naini ko guys, nay nakabalong nga maglulog na ko. Hi baby. Hi TikTok. Ano kong palangga nga baby guys. Manan sa pamaw sila TikTok. So mudulog na mi. Tala na bing. Tala na. Naman akong panglabag sa kabatalyon. So today is January 25. Pula lagi akong mata guys. Yung puling itong kanihang buntagod. So the weather is good. So dulog na ko guys. Kaya mag-atang ko sa tindahan. Pula sa mata oy. Tala na chok to na. Oh guys si Chucky. Okay ra kang kalibutan guys. Uy swati o gapainit. Uy swati gapainit. Para guys, mag-recheck ni sila mo to ni wala kang shop guys. Angat. Welcome to Paris ba niya? Kuwan man magbayad ka, dili mo parayon ni ayaw. Bro. Masabi yung welcome to Paris, magbayad ka. Well, kalaway ka ano? Saging, kaunta. Ano ni ang motor ni Bana nga gipalit sa junk shop update guys nakabutan niya og tumalog ayo na kay siya barugan giroad test na mo ganihan wala mo restoration lahat para data guys, magiagian. Hindi mo may balance sa pizza. Welcome to Kamutas. Kaya ang kamera sing katubang ba? Kita sa video hantay. Muna siya ikuan. Kailangan na siya convex mirror